Guys, i-discuss natin ang mga ventilator settings na dapat natin i-adjust kung may hypoxemic respiratory failure ang pasyente. Disclaimer muna guys, always inform your doctor first bago mag-adjust ng settings ha. First, taasan natin ang FiO2. Nandito ang formula ng target FiO2 guys kung gusto nating ma-achieve ang desired PaO2. As much as possible guys, huwag masyadong mataas ang pagtaas natin ng FiO2 para ma-prevent natin ng oxygen toxicity sa pasyente. Pero kung masyadong hypoxemic o desaturated ang pasyente, pwede naman natin siya bigyan ng mataas na FiO2. Basta ititrate o babaan natin ang FiO2 kung nakorek na ang hypoxemia ng pasyente. Kung nagbigay na tayo ng mataas na FiO2 at hindi pa rin nakorek ang hypoxemia ng pasyente, ang tawag natin dito ay refractory hypoxemia. Ang gawin natin ngayon guys, taasan na natin ang PEEP. So sa tanong na to, tama ang sagot ni na Janet, Cecil, Shu, Mary Grace at ni Marcus. Kung mag-increase tayo ng PEEP guys, make sure gradual o dahan-dahan lang. Pwede kasi magkaroon ng barotrauma ang pasyente natin kung mataas na agad ang pag-akyat natin ng PEEP.